isang araw, ang topic natin ngayon is ang pag-charge ng nadiskargang baterya sa kotse without choosing jump cable. For example, wala tayong jump start cable, wala tayong available. I'll show you how. So, ang kailangan natin is mga socket wrench and Phillips screw pansundot. So, para dito, sa size, ito na ito, ito BIOS, size 10, need to move. Kahit tuwagan lang natin siya. Next, gamitin natin yung Phillips screw. Natanggal na natin, pwede na siyang iangat. Ito yung, so ito na yung nadiskargang baterya. So, in this case, kailangan natin ng bateryang gumagana para mag-recharge yung power niya. So, ayan, ito yung baterya na gumagana na isasalang ko doon sa sasakyan na nadiskargahan ng baterya. Which is Hyundai Enercell made in Korea. So ayan, naisalang ko na yung baterya na gumagana galing sa sasakyan. So negative to negative. Positive to positive. So kahit hindi na natin siya diinan, gagana naman yan. And let's start the engine. So, ayan. Meron na siyang signage na may baterya na. Which is open door sign sa may dash. Sa may gauge. So, start natin yung makina. So, ayan. Nabuksan na natin yung makina. So, nahitap na rin natin siya for mga around 3 to 5 minutes. So ngayon, tanggalin natin yung mga kabit capacity. So, bukas ng makina, aalisin na natin yung baterya. So wala na siyang baterya nakasalang. Ngayon, ilalagay natin yung baterya na didiskarga. So, same procedure. Negative to negative. So, nakabit na natin siya. Antayin natin siya mag-charge. In this case, pwede na rin natin siyang i-tighten kasi dito naman talaga siya dapat nakalagay. Tingnan muna natin yung positive, yung negative, pala.
next yun. Negative terminal. Ayan, na-tighten na siya. Tighten na siya, then cover up. For safety. Then, na-start na natin yung na-start na natin yung sasakyan at nilagay natin yung na-discargang baterya. Haya lang natin siya at least 30 minutes para mag-karga siya. Ilinawin ko lang, this is pan-temporary lang to, baga first aid lang sa baterya. And maganda pa rin pag ganitong mga sitwasyon, bumili na ng bago. Ang replacement na baterya. Then next step, next and last step, bomba-bombay natin siya para magkarga at least. At least 30 minutes na nakabukas para mag-charge. Mag-charge yung mismo baterya. Inulit ko, pang-first aid lang to. Mas maganda pa rin na-replace ang battery. Kasi in the near future, pwedeng mamatayan ka. Thank you for watching. Please subscribe to my channel, YouTube channel. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod.